Okay guys, ngayong umagang ito, mag-uumpisa tayong gumawa ng kubo. So itong kubong nakikita nyo na ito, medyo ano na siya malapit nang masira, pero pwede pa naman. Bago siya masira, kailangan natin gumawa ng kapalit niya. Okay? Ito yung mga gagamitin natin sa ating kubo. Ito yung poste. Hindi ko alam kung anong puno yan. So 6 ang gagawin natin poste, kaya 6 yan. Ang bili ko dyan 350 isa. Ito yung mga coco lumber. Tapos ito yung mga kawayan. Ayan. Andun pa yung paang papag. Ayan. Ito yung kubo. Ayan, yan yung kubo na pwede pa naman pero malapit ang masira. Tapos dito sa side na to, dito muna tayo magtatayo, no? Magtatayo tayo ng kubo rito. Kapag nakapatayo na tayo dyan at pwede nang tulugan, tsaka natin to sisirain, gigibain. Ayan yung mga materyales. Ayan, kawayan, coco lumber, yung pinaka-poste. Hindi ko alam kung anong klaseng kahoy yan. Tsaka yun, pwede pang pamposte ng kawayan. Malang bibiling ko na lang dyan guys, yung pawid at tsaka sawali. So yun lang muna ngayon. At tingnan natin kung maumpisahan natin ngayong umaga. Okay, meron na pala itong butas. Ayan, 1, 2, 3, 4. Ang sukat nito 3 meters by 3 meters. Yan, i-update ko kayo lahat guys kung magkano lahat ang magagastos ko sa gagawin kong kubo dito sa aming bahay. Yan, papalitan na natin yan. Sinerbisyoan na tayo nito ng mga 2.5 years. Ayan, itong kubo na to, house gagab to. Di ba Gab, house mo yan? Papalitan na natin yan na mas maganda. So kahapon, ito na nga guys, nagtayo kami ng 4 na poste. Ayan. Nagpatulong kami kay Jeff. 3 kami nagtayo niyan dahil mahirap mag-layout. Ayan. And then naglagay na rin kami nung yung pangsahig sa papag. So kinulang kami ng coco lumber. Ayan. Pansinin nyo yung coco lumber ko rito nung nakaraan. Di ba pinakita ko marami. Naubos yan, yan na lang yung natira. Tapos yung poste, 2 na lang, dating 6. Bali nag-order ako ngayon ulit. Nag-order ako hapon. Hinihintay ko na lang ang pagdating ng coco lumber. So yan. Ayan. So mabilis naman yung trabaho namin ni Uncle Idoy. Then siguro i-update ko na lang kayo. Ayan yung mga pako. Dinamihan namin ng tukod guys. Ayan dinamihan namin ng tukod sa ilalim. Ayan. Medyo malaki kasi nung inabakan ko kahapon lumundo. Ayan, ngayon mga alas 7 na. Siguro parating na si Uncle Idoy. Ayan. So ito yung mga kawayan namin. Okay, so hanggang dito na lang muna guys. I-update ko na lang uli kayo kapag kung ano na mangyayari ngayong araw na to. Pandito na tayo guys. Thank you. Okay guys, ayan na yung in-order natin coco lumber. Wala kang tulong ngayon boss? Sanay ka na? Yan, Feliciano coco lumber. Ayan. 2x4, 2x3 at saka 2x2. Hindi maganda. Kami yung isa kanina, pinili na niya yung kubo-kubo, nagpapanik baka daw maumulan. Ay, pumunta na ba doon kanina? Oo, yung magkakabing doon. Ito pag nasira ito, pag nagawa namin yung kabila, sisirain ko na to, dudugtungan ko yan. Oo, halos 5.5 by 3. Yung coco lumber guys, mga nakakaano na ako. Kulang-kulang 5,000. Kalahating kubo pa lang. Okay, dito tayo guys. Ito na yung nagawa namin ng Uncle Idoy.
Naglagay na kami doon sa may taas. Kel, ano ba tawag dyan, Kel? Yan o, yung taas na yan. Nakuan. Ng parakan. Sa ulo. Pangulo daw. Diyan ikakabit yung pangulo. Ayan. Ayan o. Mabilis to yung gumawa sa Uncle Idoy eh. Kaya sulit to eh. Uncle Idoy. Ang lalaking laging busy. Ayan. Dito tayo guys. Naglalaro yata ng saranggola to sa Uncle Idoy eh. Yun. Nilagay, ano ba tawag dyan? Batak? Nilagay niya ng ano, binatakan niya yan, para pantay yung ano, yung ilalagay na kahoy. Ayan. Mga after 5 days to guys. Mukha na tong kubo. Ngayon mukha pa lang ano eh. Mukha pa lang kalansay na kubo eh. Ayan. Okay, sige. Update ko na lang kayo mamaya. Ayan o, si Antiling o. Shout out kay Antiling. Kel? Martilyo daw. Martilyo. Bigyan natin kay Kel Lidoy. Yung helper niya, nagbibideo. Wow. Kinabitan niya ang Kelido yung ano, yung bukod pang ulo sa bubong. Ayan. Yan ulo ko. Yan, hinulugan niya pag gumalaw, mukhang ano, nag-spirit of the glass to sa Uncle Idoy. Nasa hulog daw. Okay guys, ayan, talagang hindi mapigilan sa Uncle Idoy. Lalagyan niya na raw ng sentro. Ayan. Swak. Ayan na guys. Okay, dito tayo guys ha, dito pa rin. Dito guys, ito yung accomplishment namin. Ayan, may nakaabang na kami dyan para sa pambubong. Bukas yan yung gagawin namin. And then, ayan, meron ng brace para sa pangdingding doon sa bandang harap at saka dito sa gilid. Kompleto na rin itong paglalagyan ng papag. Hindi namin ito magalaw kasi nga yung kubo masyadong nakadikit. Hindi ko naman pwedeng sirain yan kasi may mga gamit ako dyan. Kailangan ayos muna ito, mailipat yung ibang gamit bago gibayin. Okay? Itong likod na ito, pinag-iisipan pa kung anong design yan. Gusto kasi nung nagpagawa, hindi masyadong sarado para yung hangin galing doon sa may banda doon dagat eh, dyan. Yung hangin papasok dito, maganda yung ventilation. Okay, so yun lang guys sa day 2. Thank you for watching, and then please don't forget to subscribe. Update ko kayo, medyo malaki na nagagastos natin sa Coco Lumber. Okay, mas mura yan kaysa sa Good Lumber. Okay. A few moments later. Okay guys, pasado alas 4 na at medyo nagutom tayo sa ating mga ginawa.
Hindi rin biro-biro yung ginawa natin, no? Kahit paano nagpukpok tayo, nagnagari tayo, kaya kailangan na merienda natin pang malakasan, kanin, bahaw, ayan, no? Bahaw. Okay, so yun, habang nagpapahinga, magbigay ako ng update dun sa ginagawa naming bahay ni Mamo. Okay, so pray muna tayo. Thank you, Lord. Salamat sa pagkain. Sana magbigay ito ng lakas sa aking katawan. So yun na nga, day 2 tayo ngayon. Marami na tayong nagawa doon sa bahay ni Mamo. Medyo malaki na rin yung nagastos natin sa coco lumber. Okay, so hindi naman tayo pwedeng hindi bumili ng coco lumber dahil yun yung kailangan para magawa ito. So yun, kaya unang subo para sa akin. Lord, pamalakas ang merienda. Bahaw. Shout out kay Mamo Jing. Mamo Jing, baka naman. Yung ginawa namin kubo, 3x3, almost 3 meters by 3 meters, and then dudugtungan pa yon. Tingnan natin kung hanggang saan naabot yung budget ni Mamo. Okay, so sagot ko na yung labor ko, libre na yung labor ko. Ako na rin magpapamerienda sa sarili ko tsaka dun sa kasama ko sa Kalidoy. Okay, so yun lang guys. Update ko na lang kayo kung magkano lahat at kung ano yung tsura ng kubo na magagawa natin. Okay? Thank you. Bye.